channel. And for today's video, as you can see, nandito tayo sa iHeart Tabaco City, kung saan meron pong bagong bukas. Ang theme ng ating Christmas Village dito sa Tabaco City ay Alice in Wonderland. Yes! Okay, so ano ba gagawin natin ngayon? Wala, ipapakita ko lang sa inyo kung gaano kaganda at kung gaano pinaghandaan ng Tabaco City LGU ang, design at ang Christmas Village natin dito sa Tabaco City para naman ma-enjoy ng lahat ng mga Tabaqueño, ng Albayano at lahat ng mga nyo. And syempre kasama pala natin ang ating mga Tabaqueño friends sa mga content creators na sina Rick Creates and si James Kitana, and kasama ko to kahapon si Drawing is Real. Shy type daw pero ang dami niyang kinain kahapon. Sayang, diba? Oo. So ngayon, ang gagawin natin, maglilibot-libot lang tayo. Medyo nahagard na ako pero laban lang. Papakita natin sa iyo kung gaano kaganda ang lights dito sa Tabaco City Christmas Village with the theme of Alice in Wonderland. Uy, gusto ko din ito. Kuya, magkano yung ganitong pa-lights nyo? 100 ba to? Uy, may 100 daw. Gaano katagal ba to, kuya? Matagal po yan, sir. 11 years. B, parang gusto ko din. Alam mo, pangarap ko to. Ipinilan ako ni Rick Creates. Ang yaman ni Rick Creates. Thank you so much. At natupad na po ang isa sa pangarap ko. Maraming salamat, Rick Creates. At dyan po nagtatapos ang ating vlog for today. Tapos na pala. Wala lang. Kasi dati, nung bata pa ako, gusto ko talagang ganito. Di ba after ng simba, di ba madaming balon sa labas? Anong lagi sinasabi ng magulang? Mamaya. Agad nakauwi na, wala nang balon. Kaya ngayon, tinupad natin ang pangarap. Maraming salamat kay Rick Create. Yay! Iboto! O, dali, papasok na tayo. Let's go! As you can see here, ano bang meron sa Tabaco City? Bakit maraming ganito? Ano tawag dito? Padjak. Padjak. Padjak, it means cake. Sorry, gadabo. Padjak. Hindi, padjak or pedicab or tri-bicycle. Waka-arte. Hindi, kasi ang Tabaco City ang Padjak, capital of the Philippines. Tama, mali? Tama, di ba? Tama. Kaya perfect. So kaya naman, sinokis talaga ng Tabaco City ang kanilang pagiging Padjak capital city. Di ba? Tingnan nyo naman. O, di ba? Tingnan nyo naman, si Santa Claus, ang nagbibitbit sa kanya ay hindi mga reindeers, kundi ang mga Padjakyas po. O, di ba? Bongga! Sasabihin ko sa mga bata, ha! Ako meron! Ha! Nagpainggi. Warning, electricity shock. Anyway, so ang saya naman dito. First part pa lang to ng tour natin. Ang saya-saya na, exciting. So aside from that, syempre, merong mga drop lights na mga LED dyan na nakikita nyo. O, diba, bongga? Ang sarap pag muni-muni, B. Ang saya. Papicturean mo na. It's for free. May bayad na 50 pesos. Ayusin niyo po. Yan, yes! Yan, turuan mo. Ay! Pare-pareho silang bag. Parang isa lang ang binilan nila. Pare-parehong bag. See you posing ha. Go. Ready? Posing. 1, 2, 3, go. 1, 2, 3, tawa. Perfect. Pero... O diba? May nauto tayo. Yay! I-follow nyo siya. Rick Creates ha. Yan. Very good. I-follow nyo siya. Mag-hi kayo. Hi! What's up to my God? What's up to my God? What's up to my God? Buto channel. Pero meron ba kayo nito? Wala. Okay, next na tayo. Ang ganda naman dito, ang daming palaite. Ano tawag dito? Parang Christmas tree, di ba? Ayan, anyway, next na tayo. Siya yung tour guide, si James. Tour guide slash photographer. Yes, yan. tour guide slash photographer. Perfect. O, para hindi kayo mawala, may direction pala dito. Ayan. Down. Over there. Over here. Tara, pasok tayo sa aking kuweba. Ang ganda ng kuweba ko.
Kailangan ba magtanggal dito ng tsinelas? So as you can see here, parang nandito tayo ngayon sa tea set up ni Alice and si Wonderland. Kasama ni Alice. And friends. Di, si Mad Hatter. Yeah, si Mad Hatter. Nandito siya. So bawal daw siya guys magchinelas. Ayan, oo. Lagot kayo, magagalit si Alice. Paalisin kayo. Maganda kasi yung painting sa baba. Yan yung magandang painting. Maganda kasi yung pakagawa. Kaya kapag may nakasapatos or slippers, syempre magagasgas and everything. Kaya hindi natin siya pinapapasok dyan. Okay, up to the next na tayo. Let's go. Santa Bot. Picturean natin sila. Let's go. Closer, closer. Ready, 1, 2, 3. Okay. Isa pa. 1, yeah. Jump shot. Sasama naman ako. Selfie tayo. Go! O, selfie daw, selfie! Perfect! Kasama mo mga... Nagpo-vlog lang kayo. First time ko dito sa Philippines. Welcome to America. First time ko kasi sa Alice in Wonderland. Enjoy po kayo. Enjoy. Papasok na tayo. Bakit naging horror? Stand set to stop here. Hindi ako si Santa Ben. Cute naman ito. Anyway, so next na tayo. Aside from this, malaki oras na. Ito may malaking orasan. Ewan ko na lang kung hindi ka pa magigising. Speed it to win it! Alam, magna 12 na, uwi na ako. Bye! Umuwi talaga. Uy, ang ganda dito yung mga mushroom ang lalaki. Ang lalaking mushroom. Dito na pala yung reindeer. Kaya pala wala sila kay Santa. Dito pala. Yes. Model lang ngayon ang reindeer. Hindi na siya taga-buhat ni Santa Claus. Ganda! Sa naghahanap kay Santa Claus, nandito siya. Si Santa Claus dito, akyat bahay. Ayun siya, oh. Pero sino yung nandun? Sino yung nandun? Pulganger. Pinsan daw. Anyway, na-appreciate kong sobra, lalo na tong Christmas tree natin kasi it's very unique, diba? May theme talaga siya and everything. Tapos talagang lahat ng colors, yung theme natin, ay nakasunod talaga ang ating Christmas tree. Kaya napakaganda, diba? Perfect. Kaya sa mga nagbabalak pumunta dito, punta na kayo dito na mas maaga. Pero hanggang 10 PM lang ang lights nito. Tama? But yung ating mga food stalls ay until 12 midnight. So pwede pa rin kayo mag-enjoy dito, di ba? Tama? Yes! Ready? Are you ready? Saan ka na nito? Pero bayo! Ready ka na ba? Tinaku. Oo. Kaya ako napicture naman nila. Diba? O sila naman daw. Kasama ba ako? Ay, hindi pala ako pamamilya. Pamilya yarn! Ready, smile! Perfect! 50 pesos lang. Kami magpapapicture na. Para magpapasingil na ako ngayon. Ako, lahat na kayo mga madam para sulit ang 50 pesos. Dali! Yan ang maganda dito, madaming gusto magpa-picture. Listen! Hi! Countdown! Okay, sa pamilya mo ng babae. Go direct! Go direct! Ayan na, kompleto ng pamilya. Ready na ba? Quiet on the set! Mas malaking ngiti, mas malaking ngiti. 1, 2, 3. Okay, Waki! Wow!
Sa online sa udan na po. Sa online sa udan, tabako. Ayan. Ang tawag dyan ay budol. It's Sid Luna Vlogs. Hanapin nyo na lang siya sa Facebook. Ayan, nag-enjoy. Nag-enjoy ba mga bata? Okay na kayo. Paano enjoyment? Bye-bye! Ayan, ang Pasko talaga para sa mga bata. Like me. Ako pala. Ayan, ang dami nagpa-picture kay baby. Ayan. Cutie. Baby, tingin dito. Dito sa balloon. Yan. Cutie. Smile. 1, 2, 3. Tingnan mo, baby. Tingnan mo. Look, look, look. Dali, dali. Look at that. Wow! Beautiful. Dito. Bye-bye. I'm a flying kiss! Gusto ko na! Na? Kid! Oh, ang wait naman! Oh, ay sa'yo na, baby! Oh, gusto mo? Ay! Ay! Yung battery! Yung bata! Uy, nasira ko! Wait lang! Thank you, be! Ayan, nakala ko hindi makakarating sa bahay. Gusto ko pa naman. Ay, cutie! 1, 2, 3. Smile. Ang cute, ang dami nagpapapicture, nakakatuwa. Pero nalaglag ko talaga yung pailaw ko. Yes po? Pa-picture, sige na. Pero baka mag-picture, you. Ate, you. Yeah! I love it. Yes po. Tama na, pagod na ako! Ay, sige po, Sid Luna. S-I-D L-U-N-A. Po, ayan o, Sid Luna Vlogs. That's me! Black. Binak ako. Ikaw talaga, kuya. Kuya, you. Eh! I'm from Manila. Kimi, malilipot. Talaga, taga Manila talaga. Ano sabi ko, ma? Lilipot. Ito naman. Ikaw talaga, gullible ka talaga, kuya. You. Ay, hindi no. Wala nang effect. Ayo'y narito. Ay, hi! What's your name? Bakit? Ano yun? Ay, sige, go. Say Luna Vlogs po sa Facebook and YouTube. Hi! Perfect. Nag-giveaway din ako ha. So, abang-abang ka lang. Tapos yung drawing is kasi drawing is totoo. Is real. Alam ko yun! Ano yun? Ayan ako! Art and food. Oh. Kanya naman sa kanya. James Gitana Photography. Eh, ikaw yun! Ay! Hindi kita kilala. Diba, same? Thank you, ate. Bye! Parang ang haggard ko na sa hair ko. Hindi ba? Wala ba kasabihin nila bading ako, ha? Ay, go! 1, 2, 3. Wow! Best siya. Ang ganda na pictures. Wala pa kita. Ay, blur. Ay, blur. Meron pa dyan na isa. May mas maganda dyan, yung kasama. Isa pa meron pa. Ay, perfect. Ba talaga? Ate, single ka ba? Oh my God! Isa pa. Tawan-tawa ako. May asawa pala si ate. 1, 2, 3. Akin na, yan. Bibi, sabay ka na. Okay, ready? Ang dami kong hawak. Paano to? Dito mo na. Hi po kayo sa vlog ko, ha. Hello, Merry Christmas. Sid Luna Vlogs po. Luna, yes. Anyway, so saan pa ba tayo? Last na. Harutan. Wala kasing mga masyadong bading dito. Bakit walang masyadong bading? Wala naman bading dito. May bading Ay, walang bading dito. Ano? Wala. Walang bading dito. Ha? May bading ba dito? Sino nagsabi may bading dito? Wala. Ang sakit. Bakit nananakit? Bakit pag hindi ba bading, hindi nananakit? Hello po. Ay, kasama. Abo? Na-shy ako. Paano yung shy? I'm such a shy girl. Hindi mo sa akin pinakilala sa kanyang pogi. Charing! Charing. Ha? O bakit? Alam mo ba? Rick, tandaan mo. Rick,
halika dito. Tandaan mo, ang manok mas madaling mahuli pag nakatali. Uy. Baka masya malaki. Exit! Fuck! Alam ba kasabihin ng mga seedlings, bading ako? Hindi ba? Hindi. Paano yung lalaki? Sinisigaw nila, lalaki ako. Lalaki ako. Di ba kayo napapagod, be? Di ka ba napagod? Kalabaw lang napapagod. Moo! Pig ako! Ay, oo nga! Ay, ala, laking ice cream. Malaking ice cream, Ben. Picture po akong family. Closer po, closer. Go direct! Ay, yung pamilya ng babae. Kasal pala. Ngiti po, ngiti. Okay? O, smile, smile. Ayan. Ngiting Colgate. Ayan. Okay, perfect. Sa cellphone nyo, gusto niya? No problem. Okay. Ready? Picture daw. 1, 2, 3, smile. Ay, di ba kami? Ay, sorry. Miscommunication. Ready? 1, 2, 3. Perfect. Closer pa po. Mas malapit pa. Okay, perfect. Ready? 1, 2, 3. Perfect. Uy! Bakla kayo. Ayan. 50 lang. Enjoy po kayo. Enjoy. Naniningil na ako. Pagod na ako eh. Tapusin na natin to, be. Pagod na ako. Ay, di. Kalabaw ka. Kalabaw. No, may sinasabi ka? Wala. James, ngayon lang tayo nagkakilala pero ano mo na ako. Tara na. Ay, tara, interview natin yung asa. Hello, paano name ng dog niyo? Ashron, hi! Hello! Hello, ang cute niya. Male pa na. Parang bading siya. Pili ko bading siya. Dali ko ding dogs. Bastos ka. Lukso daw ng dugo. Hello, Ashro. Hello. Hi! Hi! Gusto mo chocolate? Ay, sorry. Bawal pala. Okay, gusto mo ng onion? Mga bawal pala yun. Ay, joke lang naman. Ay, joke lang naman. Nuggets niya, nabawal sa kanya yung chocolate at onion. Ashro, chocolate lang. Nagalit na tuloy sa akin. Bye-bye. Una nga, okay na. Ayaw niyo pala sa ano? Ayaw niyo pala sa bading. Homophobic nyo. Tara na, let's go. Nagpa-fashion show sila. I love it. Yes, queen! Yes! Yay! And dyan na po nagtatapos ang ating vlog for today. Maraming salamat sa mga seedlings ko na sumubaybay at talagang nanood ng ating vlogmas for today's video. Sobrang nag-enjoy kami. Nabigyan ako ng balloon. Kimi, binayaran ko to. But anyway, ang dami naming na-encounter na mga people, ang daming mga taga-Tabaco, mga karatig bayan, mga karatig city. Karatig city! But anyway, madaming nagpa-picture. Marami ding dumadaan. But anyway, so maraming salamat sa mga naki-ride sa aming trip kanina. Diba? Sa mga nag-yu dyan. Thank you so much. At sa mga bagong mga seedlings natin, mga bagong subscribers, maraming salamat po. Kaya sa mga gusto pang pumunta dito, open pa rin po ang ating Christmas Village dito sa Tabaco City Plaza. Diba? Napakaganda ng kanilang theme for this year kasi meron po silang theme na Alice in Wonderland. Diba? So makikita nyo si Alice, tsaka yung Wonderland.
But anyway, maraming salamat. And dito na muna nagtatapos ang ating vlog for today. If bago ka sa aking YouTube channel, please don't forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel. And please do not forget to click that notification bell para lagi kang updated sa aking future vlogs and future uploads. With that, see you on my next vlog. Bye!